ipapaalam kanila. Hello. Hello, mic test. Okay, bigla ako sa barangay, ang operasyon, ang fiesta, operasyon season, no? Ako rin po kayo medyo na pangagraba ko kayo, discuss ako ni aking buwan sa motor. Mauna nagagawin panguso pa ni mga ayaw at tuod, mauna patang ko yun ko. Pero pasalamat sa kitasaan na itibin na bigit ka bigulik ko na wag kay balik, why fracture. Pero may gala, ako pasalamat sa ni Kapitan, pinagin ni Mayor Carissa Parunia, kasi pagpak may gala, pinagin sa mga musical officials, kung sa mga barangay captain, may kapag-api na mo, si Kapitan Wardel Parunia, mas mapapatulan sa barangay council. May gala akong nag-aari ko sa una, nahinumdum ko, na akong partner ka ito, katulad lang Bobby. No? Si Bobby namatay na. Hangtod karon patay lang gihapon. Ang namatay ni Bobby, nagtugan to siya. Yung mga namatan, patay na siya. Pero ay mo kabalaka, kay doon ako'y partner karon na way kamatayon. Pero yung tanawon, patay na daan. Stingin mo, oy. Hello. Hey, hey. Hey, hey! Hey! Hihipot sana eh. Hello, mic test. Hello, hello, hello. Hello, hello, mic test. Hello, swab test. Hello, pregnancy test. Hello, drug test. Hello, mga marites. Gikabaan, mga buntis. Kita may gala niya, kami tulong gusto ka niya, sa pinong sa pinong kabidya. Ang mga gusto na ako niya, ang masyadya ko nila yung kakain na hilos ko panero. Kaya yung kasi na yung kanya wala kami nila. Kaya wala ka nila. Aray, boy! Kung si batasan mo, si batasan. Kaya mo gusto niya mo, masabaw ka. Kaya mo gusto ko ka. Namun sa teka, nangayaw ka ng katahuran. Niya, nangatag sila. Ay mo ka kasabot. Ang akong buko sabot na nangatag o katahuran. Niya, nagawat ka na sila. Ay mo ka kasabot sa ipapangayong katahuran. Saan mo niya? Pasabot ka ha? Para makamao ka, sunda ko. Asal ka mga ito. Sunda ko istorya. Ano ang rin mo? Mga kaigsunan, ayong gabi, kanyang tanan. Inana, kasimpol. Mga kaigsunan, ayong gabi, kanyang tanan. Inana, kasimpol. Ano ang kasabot? Kasabot? Ano? Mga kaigsunan, ayong gabi, kanyang tanan. Inana, ang talong. Ano nga? Mga kaigsunan, ayong gabi, kanyang tanan. Inana, ang talong. Ayaw sunda ka na. Sama niya eh. Mga kaigsunan, ngayong gabi, kanyang tanan. Mga kaigsunan, ngayong gabi, kanyang tanan. Bitahan ko tayo, musikyat ka. Musikyat na. Naalaman silang tanan, anong butangan mo yung tanan? Nga, dapat kuha mo ang tanan. Kuha ng tanan? Oo. Mga kaigsunan, ngayong gabi, kanyang karena kaninyo kanan parinara na dapat kuhaan ang kaninyo. Mga kaigsunan, mayong gabi. Gabi ito adlawan. Gabi. Gabi manunutan na mo gabi. Kuhaan ang gabi. Mga kaigsunan, mayo. Kanang maayo dito ka maayo. Maayo. Wa man ka sa bagay, wa pa na maayo. Kuhaan ko. Mga kaigsunan, kaigsoon na rin. Wala. Huwag ibuang kong kaigsoon. Batin mo na mo. Huwag mga kaigsoon. Huwag na kaigsoon. Mga kanang mga kaninyo kanang pariharan naghan. Huwag ng mga. Masa banyak komisyon. Di makuha naman yung tanan. Pangul mga mikrofon. May bitaw rin. Kunyari kita pa manganta. Manganta tahan. Manganta tahan. Sige.
mo ka. Dahil nga na po ang shoot. Klaro ba din nila may ka-corporate? O kayong buffers na di ang inatotanan? Klaro, tubang pala dito mo ba? Klaro na nila yun. Klaro ba ninyo? Okay. Di na okay na to, dali no? Klaro na nila, kaya di siya nagtinarong ka, mga tao na nila. Ito mo na ako. Ganyan lang. Sana. Pwede man baksin ko bago pa man. Ito mo ang boosteran. Sige na, okay na? Okay na? Hindi na na. Sige. Tara. Okay. Okay. Kapag kasugaling, may dala kami ang dos kompanyeros de Dream Team. Ako na si Franklin Gugong Padayokdo. Kasi nga mo, Ako usap si Junior Kuling na nag-iiwan ng isang kasabihan, walay dako nga makakuling, pero naay gamay nga makaliko. bitaw, nagkailangan sila to, pero wala sila kailangan kinsa sa pagkatao. Yeah. Magpailan ka. Hindi ka maulaw. Bisto na tao. May galaw, ano yung tunay na pagkatao. Ini ang mga itsura mo ng artista. Kami dua ay mga gwapa. Kini ang mga itsura ng sa akong ira. Pamay ako ini si Inday Franklin, gwapa kayo kaayo, murang si Gretchen. Bisa kinsay mag-iring-iring, pero may favorite mga dakukutan. Kapilo ang kulang ay mga gwapa. Bisa asa kami dapiran, nag-aumana, lagi na sa season. Tungod ka na sa aming kagwapa. Kitindukan mo ka kung baka ibog lang sila. Papailanin mo! Junior Kuling ko sa kini, just for me Natasha ini kagabi. Muhanap ko ninyo tag 150, huwag mo na itrabaho ti kokon sa bunin. Ay mga gwapa, kini ang mga hitsura murang artista. Ayaw mo sabihin, Granada o si Junior Kuling di Bomba. Kami dua ay mga gwapa. Kini ang mga hitsura dagan sa bungira. Na kayo, friend, ipanghapon. Doon na ako'y atong dapot, apan ang iyang armas, ang katambok. Kagsungtong niya o bukot, tungod sa kahukot, ako nakakutot. Kami dua ay mga gwapa. Bisang asa kami dakina, naghan upan, pila sa suligaw. Tungod ka na sa aming kagwapa. Kitindukan mo ka mo pa, ibog lang sila. Doon na kayo uyaw. Doon na ako'y uyab mo po, pero ang iya mura o kabo. Adlaw gabi sige takbo, mao ka na'y hinundan ipon ko na lusbo. Kami ha, Pwedeng, mangutana sa kunin mo. Unsay pinaka-importanting butang din sa babawas na limutan. awan na lang pinaka-importante ko yun, kanang kwarta. Sorry, naon sa kwarta. No kwarta, naman na yun na kwarta kwarta lagi ka pala bugas. Dili na mo yung importante ang kwarta. Ano yan? Ang importante ka ng banga. Banga? Oo. Anong banga man? Kanang ilong-ilong. O pa di banga, naging hawa ka. Dili. Bakbarin mo, ka banga, makasulti, makakaon ka. Dili. Pagkatawa ni mo, being kalusot. Banga. Importante yung banga. Ang may ni mga tatak banga. Napidinig, natawtasan, Banga! Galaga. natawtasan.
Okay, ay lang. Ano yan? Papapila na ng mga minyo dyan. Ano man? Para madako ang bangag. Minyo? Kita na. Natatasan. Bang-bang na kayo. Inang bidinig natatasan. Nabuhi na sa atong ginhawa. Kay ang ilong lunay. Mukha mo na kung mong inom. Kay ang mga lunay. Mapati na ang mga awit. Kay ang mga kamay. Isa. Nga naman, marunong kami. So, medyo yun. Masingit ito, loro mo. Sige ta, ganila. No, ito, loro, ito. Kung sa may singgit, mga! Ang puso na pinutlan na himo na ang mga magdos mamana mukuha na sa kung kita gani mamihit muakas na sa ang kutuglong na nalimaho muhungaw na sa Balik yung mga kanay, ang tunggal mo ay doon ay panga ang ilong mo is nga panga ang bakbak mo pagkabanga ang mata mo bulat kama ang puso mo hugaw banga ang lupot mo bahog banga ang bangag na pinakasinti nag-swerte ka bangag yan? na swerte-swerte po rin ako ha? Oo Kung siya may bangag na swerte, ako'y itutan. sige ang bangag na pinakaswerte Sa bangag kami. kanang bangag ilang sa hati swerte kaya Swerte lagi, pag may bangag na nila swerte, oy. ano sa dito swerte Hindi, may bawa ka. Basta lalo. Itutan. Sige, ito no. ang bangag na dili swerte Kung sa mali. kanang bangag agianan sa Galing. Oh. bituon bituin kabuton kabuti Ay! Hindi na malo na. Hindi naman po.